Hi, good day guys. Dito ako ngayon sa Savoy Hotel Manila and naka-check-in po ako dito ngayon at tayo po ay babalik na sa ating trabaho. Babalik na po tayo sa barko bilang kusinero po ano. So, Oh my God! i-share ko lang po sa inyo yung experience, yung pakiramdam ng feeling ng isang pabalik na po sa trabaho na kung saan tayo po ay natingga ng mahigit isang taon o halos kalahating taon po no. So ito na nga po, kakatapos ko lang pong ma-swab test dito sa Savoy Hotel na kinandak po ng Supercare Medical Facility. Dito na po ginawa sa hotel po para po maiwasan na po namin ang magkaroon ng 1 minute 37 seconds later. iba't ibang contact sa mga iba't ibang lugar no, at sa iba't ibang tao. So, maganda na rin po ito na ganito ang ginawa ng kumpanya at ng medical facility upang maiwasan po yung pagkakaroon ng contact sa ibang tao para sakaling tayo ay positive, tayo ay mas ligtas kung nasa room lang po tayo ng hotel, at kung tayo naman po ay positive, Baka ngayon tuluyan kita. tayo po ay hindi po makakahawa sa ibang tao. So tanong po ng mga karamihan, ano po ang mga procedure po no sa pagbabalik sa cruise ship. Ako po kasi under po ako ng Royal Caribbean. Celebrity Cruises po ang principal ko. So pabalik na po ako ng Celebrity Cruises. Sasampa po ako ng May 21, pero naka-check-in na po ako dito sa Savoy Hotel May 16, and then ang flight ko po is May 18. So ang dating ko po doon sa US ay May 19 na po. Ang last destination point ko po is Miami po. So pagdating ko po sa Miami ng May 19, mag-check-in po ako ng hotel for 2 days, and I think na magkakaroon po ng swab test ulit bago pumasok or lumabas ng hotel. And then after that, didiretso na po sa barko for quarantine po tayo for another 14 days. And then after 14 days po is magkakaroon po at magkakandak po ulit ng panibagong swab test o PCR test kung tawagin ang barko para sa aming mga bagong sampa. So doon po malalaman ulit kung ano po yung status ng health natin, kung tayo po ba ay negative or positive no sa COVID-19. So syempre panalangin po natin na sana lahat tayo ay mag-negative no. So para lahat masaya no. Paano masabi? So ito po, share ko lang po yung experience o yung pakiramdam ng naka-check-in ulit sa hotel na ganito, na tayo po ay babalik na sa trabaho. Ayan po, nasa tapat po tayo ng NAIA 3. So kung makikita nyo po, ayan po ang Cebu Pacific and then sa side na po yan is Philippine Airlines. So malapit na po ang sa hotel natin ngayon, at kung mag-check out po tayo ay mabilis lang po ang biyahe papunta roon.
less hassle po. Share ko lang po yung kwarto ko. Ayan po. Maayos naman po yung hotel and ito po. Pagpasok nyo po, meron po silang complimentary water na 3 piraso, bottled water. Ito po ang maleta ko. May dala po akong 2 check-in luggage at isang hand carry. No? Tip po natin sa mga sasampa, allowed po na check-in baggage po sa ating mga seaman is 2 piraso po ng maleta na nagma-maximum po ng 50 pound each or 23 kilograms maximum. And then yung hand carry po natin, ito po, depende po sa airline kung anong airline kayo. Sa akin kasi All Nippon Airline. So, ang baggage allowance nila sa hand carry po is 10 kilos. Ano ba yun? 10 kilos. Ayan. 10 kilos po. So, sa iba po is 7 kilos. Ano? So, hindi lahat pare-pareho. So, make sure lang po na wag to tayong lalagpas para iwas po aberya. Kasi pagka lagpas po tayo sa baggage allowance, mangyayari po marami pang tsetche-boreche sa airport. Tatanungin tayo, bakit ganyan, bakit ganito. So, magbawas po tayo ng gamit natin doon. Ang tendency pag nasa airport na po tayo, hindi na po tayo pwedeng lumabas. So, mangyayari, tatapon po natin yung mga gamit natin or papamigay natin sa mga airport personnel. Ano? So, kaya siguraduhin po natin na yung timbang po ng ating mga dadalhing mga bagahe sapat at hindi sobra. Okay lang magkulang ng konti pero wag lang susobra kasi napakahirap pag sumobra. Sayang naman kung iiwan mo lang sa airport. Ibang tao lang ang makikinabang. So yun guys, sa mga susunod na araw, update ko po kayo kung ano po yung mga susunod na mangyayari sa panibagong journey na to na pagbabalik po natin sa cruise ship. Ano? So, sana po sa mga matagal nang nakatenga dyan na hindi po makabalik sa pagbabarko agad-agad, wag po kayong mawalan ng pag-asa at tayo lang po ay manalangin palagi na sana ay tayo ay makabalik na. Nangyayari nga sa akin yun. Nga pala guys, may kumatok po sa ating hotel kasi po tayo ay nag-request ng pagkain sa ating kasamahan na galing sa labas. So, bawal po siyang pumunta sa ating kwarto kasi tapos na po tayong maswab. So, ang nagdala po is yung room service po. So, ito po, nagpabili po ako ng pagkain sa labas kasi nga po wala pong lunch ngayon dito kasi dapat ang check-in namin sa hotel na to is 2:00 pa. So, ang nangyayari is napaaga po ang check-in namin. So, hindi kami covered ng lunch. So, hindi rin ako nakapag-lunch sa labas. So, ayun, maswerte ako yung isang kasamahan natin. Shout out kay Joy, kay Ligaya, sa Jollibee na ito. Makakain na rin ng pananghalian sa wakas. Joy, salamat. Thank you.